Kampis, yang puti. Awit, ito ang tawag sa Tagalog. Bali-bali ako no. Ito, tawayan tayo. Siya tayo solo, kapag kayo ba tayo natin ang inom? Ito man solo ta. Pilsen. Balon paborito. Wow. Lilabat. Kampes. Fish. Pam. Tan. Limungat. Lukasan. Kanon. Tan. Oh. Sila sa tuya. Pasla. Huh. Na-plug. Huh. Ha. Tang. Okay, sige. Lagay. Chili flakes. Malaglaba yung hoisin sauce. Malaga patak. Tulaya. Tulaya. Quality. Solo. Ikaiba. Okay, limungat lamay sa koy. Saan tayo? Ay. Ay man eh. Ni. Tang. Chili flakes. Chili flakes. Ang dili asin ta, maalat laya, maalat. Hoisin sauce. Patak-patak na bataan. Paningnan si kayo mga katropa. Katagay. Tama yung camera. Ito pala yung camera. Wow. Pag kulang ni luto. Lutong daisa niya. Yan. Anggad ang kabut. Man, sasayaw la. Ako yung pantila. Uy. Tata. Butang. Tagayo. Yan.
Tang. Mm. Mm. Sini, so bibil ko. Okay. Oh. Mm. Guys, hoisin sauce, ayaw matay. Chili paste. Chili paste, so gamitin timot. Quality. Okay. Okay. Kulay ay. Woo! Tiniyay limulong at la. Okay, okay. Masyadong mamangsil. Petang. Okay. Petang. Ting. Okay. Tayo. Sarap. Tang. Ang mananam. Wow. Quality. Okay. Enjoy ti may banag. May islaw Ito yung lulukas eh. Pimutok. Oops, sayang. Pimutok. Ito, quality Ito yung lulungat eh. May laman to. Walang laman. Okay. Let's put some more. Wow. Nice. Okay.
Woo! Tang! Woo! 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 Daylay kalutan. Haha. Gosh. Agla kailangan kargay asin ta maalat na. Oh. Oh, mainit. Mainit. Yus. Puputok na to. Sarap. Sarap ipulutan. Init. Ilan kayo maubos nating beer dito? Ito. Oops. Wow. Ham. Tap. Atin to. Kapat tayo ng isang beer. Kainin beer ah. Ito niya yan eh. Nga po yung laman. Kaya sa lang naya klaseng kampis. Wala iya beer magano. Oh, tapos lang isa ko eh. Sakin eh. Wala restock tayo loob yung refrigerator. Butang. Oy. Oh. Oh. Hop. Oh, butang. Putang. Oh. Okay. Natong balot. Puro lasin labal ikarga. Alay mother. Mother. So kulay na upot. Ito layan na ni steam ipangan mi. Sa mo la. Terus kaya kabay la. Next time lang. Oh. Uy, kamatis. Kamatis.
Mmm. Mmm. Ay. Mmm. Bayang si Mother's Earth camera. Itong talaba laya isan las-lasan sa ibirawa. So, salamat dyan sa subscriber ko. Sa riyang naman susubscribe. Subscribe kayo mo. Ang bawak mo si kayo. Mansuportaan tayo. Ayos. Woo. Kaya so, local yakampis ang mga kakamulag. Dati kasi ang kabalag irarayo, away lang, kinamimulag. Mm. Tama. Hoy! Asin. Hindi. Ayun. Karga tayo hoisin sauce. Oh. So, mga tagay, mga katropa, please subscribe and like and hit the notification bell. At babawi din ako sa inyo. So, salamat na rin sa mga walang sawang susubaybay sa akin. Kasi mostly ginagawa ko lang tong mga video for memories lang eh. Pero salamat sa mga naging subscriber ko. Shout out kay Discarding Pinoy, Marcel's Best. Subscribe kayo sa kanila at babawi din sila sa inyo, sigurado yan po. Kasi sila po yung tumulong sa akin. Sila po yung nagpaangat sa akin. So maraming salamat. Next time ulit sa susunod na tagay. Siguro sa susunod yung tuna. Yung tuna belly or yung next episode natin yung sperm ng tuna. Siyempre, sabayan natin ng inom. So maraming salamat. God bless. Kita-kits tayo ulit sa next video. Alright? Thank you. Kain natin ito. Ay! Woo! Woohoo! Pero lalamig agad pag naano mo na. Thank you.